afternoon. Today is March 5. And this one, I was expecting na sana ma-receive ko ito bago kami umalis papuntang Geelong. Kaso hindi siya dumating. Ang laman nito guys is Tula Carrier. So, hi guys, sabi niyo. Eto, di ba meron ako yung Tula ring? Since baby si Holly, eto yung laging ginagamit ko kahit saan ako pumunta. Nung pumunta tayo ng Pinas, tapos dito, pa nag-grocery. So, eto. So, si Holly pwede pa rin dito. Kaso, medyo mabigat na siya. Pwede pa rin kung, kung gusto. Pero, syempre, yung comfortability ko naman, hindi siya masyadong comfortable na. Kasi, eto, nasaan ka? Eto, heavy na siya. Heavy na to, right? Are you heavy? Look at you. Kuya, give me wipes. Tingnan nyo. Ang dungis-dungis. Ang dungis-dungis nitong batang to. Wait. Sandali, guys. Ayan. So, punasan muna kita. So, ipapakita natin yung dumating na parcel. So, dumating siya nung Webes siguro. Nung Webes. So, ngayon, kararating lang namin kahapon. Galing Geelong. So, ngayon, buksan natin to guys. Ipapakita ko sa inyo. Kasi nag-order ako na yung bagong Hindi naman to bago. Hindi naman to bagong labas. Pero yung Tula Carrier siya. Ayan guys. So, eto siya guys. Ganito siya. Eto, wait. Naupo na ako dito sa, sa bed. Dito tayo sa kwarto ni Holly. So, ang pangalan niya is Wild Heart Tula Carrier. Ang color niya is black and white. Tapos may distress. Yung parang yung ganun. Distress yung design niya. Yung heart. Tingnan nyo yung may paganyan-ganyan. So, paano to? Ayan. So, hindi ko alam kung paano to kasi meron din siya guys na yung pag mainit ba, yung may hood siya. May hoodie. Ayan o. So, excited na ako kasi this coming weekends, pupunta kami ng Victor Harbor. Tapos, meron pa kaming pupuntahan ng pamilya ko somewhere. So, this is gonna be very helpful. Bitbitin si Holly. So, ganito siya siguro. Ganyan. Para siyang backpack, guys. Ayan, oh. Ayan. Tapos, meron siya ditong I think this is adjustable strap. Ayan. So, hindi ko alam. Sandali lang guys ha. So yun guys, in-adjust ko lang yung mga straps para kumasya siya sa akin. Tapos may elastic loop siya dito. Ayan, eto. Diyan mo siya ipapasok. Dapat, pag pinasok mo siya, ganyan. Pag ganyan ba? Tapos, make it sure talaga mag-snap siya. Marinig yan, oh. Marinig yung snaps para talagang nakalock siya. Tapos, ito yung adjustable na strap. Ayan, ganyan siya. Ang dali niya lang. Tapos, ilulus mo siya kung hindi siya masyadong, kung masyadong maigpit siya, pwede mo siya ilus. Tapos, pwede mo siyang i-tighten. Ang ganda. Tapos, Holly! So, ngayon, alisin ko na nga ito. Alisin natin ito. So, and itali ko rin itong buhok ko guys. Pasensya, hindi ako marunong mag-review guys. Pinapakita ko lang sa inyo yung nabili ko at sabay-sabay natin itong pag-aralan. Tapos, eto, inalis ko yung yung parang hood niya. Kung mainit, kung tulog ang baby. Attachable siya guys. Ayan. Pwede mo lang siyang igano. Ayan. Snap mo lang siya dyan. Yes. Ayan. And eto. Oh no, she's still there. Holly, give it back to kuya. So, ganyan. Ayan. Attachable and removable. Ayan. Ayan. Pero, hindi natin yung kailangan ngayon.
So, ang kailangan natin ngayon is That's here. eto. Nandito na si Daddy. Tapos, ayan, ang gulo. So, na-adjust ko na siya according to my size, guys. Tapos, eto, may elastic loop siya, guys. Tapos, ipapasok yung, eto, dyan. Eto, tapos, make it sure na mag-snap para talagang nakalock siya. Ganyan. Tapos, madali lang siyang i-adjust. Ganyan. Tapos, loose mo lang siyang ganito. Tapos, kung medyo maluwag, ganun lang. Oh, ang bilis niya lang. So, ngayon, isusuot na natin siyang kasama si Holly. Right, Holly? So, ilalagay ko lang siya sa waist ko. Ganyan. Hindi ako professional sa ganito, guys, ha. Pinag-aaralan ko rin to. Sabay-sabay natin siyang pag-aralan. So, ayan. Nalagay ko na. Tapos, i-snap lang natin siya. Wait. Hindi pa ako masyak. Kasi nga, bago lang to, guys. Intindi. Okay? Ayan. Ayan, narinig natin siya nag-snap. Tapos, ilalagay ko yung elastic rubber niya. Ganyan. Tapos, ganyan. Tapos, ang galing din nito pag in-adjust, guys. Kasi, ano siya, oh, madali lang. Ganyan. Tapos, kung gusto mo siyang luwagan, ganyan lang. Ganyan. Tapos, hilahin mo lang siyang ganyan. Oops. Yan, aray ko. Dapat nakalak yan, guys. Nakalak siyang ganito. Dapat naririnig din yung nag-snap. Ayan. Tapos, ayan. Adjust. Diba? Dapat, ayan, straight. So, come on, Holly, let's go. Come on, come on, come on. Wow. So, isusot ko siya sa front muna. Kasi pwede rin siya sa back. Okay, tapos, mami. Magulo to, guys, ha. Come on, Holly. Let's try this, Holly. Come on. Come. Dapat letter M. Letter M daw. Ganyan. Ganyan. Oh, yan. And, lagay natin si Holly. Or remove your hands, Baba. Ganon. And, ganyan. Say hi. Oh, bye. And then, ilalak natin siya na dapat ganito. So, medyo mahirap pa to sa simula kasi bago lang. Oh, ayan. Nag-snap na siya, guys. Tapos, kung hindi siya, kung feeling yung like, kung feeling nyo, ano siya, maluwag, ayan, adjust lang siya ganito. Ayan. Ayan na. Tapos, may ano siya, mayroon siyang, pwede siyang, i-fold. Kung ayaw mong nakalawit ang mga straps, pwede siyang ganito i-fold. Wait, Baba. Baba. And, Ari. Yun si Holly. And, ganito. Oops, wait, Baba. Tapos, ilagay mo lang, ipasok mo yung na-fold mong mga, na-fold mong strap dyan sa elastic loop na yan. So, ito sa rubber ba? Ayan. Ganyan na siya. Tapos, ito din. Ganun din ang gagawin natin. Kasi na-adjust ko na siya eh. So, ayan. Ooh, you like this, Holly? I do like this. Very comfy siya, guys. Tan-tanan. I can do running. I can do running. Ooh. How about you, Holly? This will be good when we do a lot of walking, Holly. You think so, Holly? Agree? Hindi ko na siya. Ah! Come on! Let's go outside with this one. Come on! Come on, Baba. Let's go outside. Come on. Yes, let's go. Take two to guys. Kasi si Holly kanina, ang lupot niya kasi gusto niya pumunta kay Daddy. Just natin to Holly. Okay, let's go. Let's go. Let's go, jump. Yay! Let's go outside. Dapat letter M. Letter M to Holly. And dapat ganito. Let's go outside. We go see Daddy. We go running. Oh, which one?
Just jump ako here. Hold this. Oh, here. So, ilalak natin siya sa likod, Holly. Ready? Get set. Go! 1, 2, 3. Ready? Get set. Go! Hindi ko pa siya gamay. Kita niyo ba? Hindi ko pa siya gamay. Oh! Happened! What happened? I will get that later. Ang laruan niya. Oh. Yeah, hold it. Alright, Holly. Drop it again. Don't drop it, please. Don't drop it. Don't drop it. I'm not gonna get it again. Yan, nag-snap na siya. And adjust natin siya dito. Ganun. Just, lahat yung kamay ni Holly ganyan. Hi, Holly. Hi, Holly. Holly's... Ay, ito. Wait, where's your toy? Why is it here? Diga. Ah! Yeah! This is Sophie. So, ganyan guys. Are you alright, Holly? Yes. Say hi. Yung ano mo yan. So, yung ganyan. Very, comfy talaga siya. Oh, hindi siya masakit. Tapos, yan, pwede mo adjust. Diba sabi ko, pwede itong i-fold. Fold natin ito ulit. So, ganyan dapat siya. Settle na si Holly. Oh. Kasi kanina, gusto niya pumunta kay Daddy. No? Once na maano ko na to, yung parang ko na magamay, madali na lang to. Kasi ngayon parang medyo nahihirapan ako mag-snap nung block dyan. So, are you ready to go? Are you go? Ah. So, let's go. I-try ko siya kung gusto niya sa likod. Mag-backpack ba kami? Ayan. Ready? Jiggle, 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 jiggle. Ready, go! Tugurig, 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 tugurig. Ganun lang siya, guys. Ready, go! Tigilig, tigilig, tigilig. Ayun. Ano ko muna siya. Lalusin ko siyang konti. Yeah, tugurig, tugurig. Ready? Tugurig, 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 tugurig. Yeah, tugurig, tugurig. Ah! Oh. Where's Daddy? Where's Daddy? 1, 2. Okay. Yeah, tugurig. Yeah, tugurig, tugurig. Yeah, back up. Ah, tugurig, tugurig. Okay, where's Daddy? Yeah. Are you happy or what? Hello, Mommy. Hi. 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 Tigarig, tigarig, tigarig. Ayan, guys. Tigarig, tigarig. Yan, nagalag. Gusto niya maglaro. Gustong-gusto niya. Pick up. Ayun, very comfy siya, guys. I really like it. Do you like it? Here? Hi, Holly. Ready? Can you... Hello? Si Holly. Tigirig. So yan, that's it, guys. I really love it. What? Saan si Holly? Ayan si Holly. Let's go walking. And nabili ko rin to, guys, na
shampoo. Doon din sa Tula website. Shampoo, Holly, look. Buksan na rin natin ito. This is for your hair, Holly. Asan si Holly? Asan si Holly? Ha? You want this? Ayan, guys. Organic mother and baby. Ano siya? Hair and body wash. Ayan. Do you like it, Holly? See? Ooh. Hi. Ay! Smell ni mommy. Smell? Ang bango niya, guys. Okay, that's it for today, guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Say bye. Bye. Flying kiss. Mwah, mwah, mwah. Pag-aaralan ko pa siya. What? God. Hello. Hello. Hi. Hi. Bye. Bye. Say thank you. Say thank you. Say thank you. Hoy, say thank you. Bye. Bye, guys. Please support Holly sa Vans Baby Search 2018. Please vote for her, right? Say thank you. Say thank you. I love you. Please vote for me. Thank you. Flying kiss. Say thank you.